Yan. Mga kapalatas, so dito po tayo ngayon, no? Kasama po natin si Tatay Mendo. Huwag niyo pong kalimutan na i-like, share, and i-subscribe ang YouTube channel niya. And syempre, huwag niyo na rin po kalimutan ang ating YouTube channel. Paki-support po ang lahat na nagbablog. So yun lang po mga kapaleta. Good luck sa aming lahat. Bye! Yun, mga kagamba, magandang araw ulit. Matagal tayong hindi nakapag-upload mga kagamba at busy tayo sa ating project. Ayan, malapit na rin matapos yun. So bago yan, may palaban tayo kasi mga kagamba na yung Tagalog dyan. Yung bata ko dun sa Tanawan na nakahuli siya ng sa mga 20 piraso, pinaglaban namin. Lagyan namin ng ano yan, Mindulod. So may nagpapa-shoutout dito si John Christian Ubing. Yan, shoutout sa iyo John Christian Ubing kaya Percival Litran, shoutout sa iyo, nagpapa-shoutout yan. Ayun, yung gusto magpa-shoutout mga gamba, comment lang dyan sa comment section para i-shoutout natin yung mga kagagamba natin. Yun, ngayon lang nangyari ito ngayon na napakahirap ng supply ng gagamba. Dati hindi ako nawawalan, pero ngayon hirap kumita sa gagamba mga kagamba. Hindi totoo yan. Dahil kakaunti ang dumarating tapos napakamahal pa. Kaya yung sinasabi ko lagi, yung gusto magpauso dyan, antayin nyo na lang na marami na akong supply para hindi kayo malugi. So ito, panoorin natin ito mga kamba, yung laban ng Tagalog with Mindulod. Alright. Ikiyutin mo lang yung steak. Katikutin mo lang. Tulog na tulog yun. Para sila natulog. Ayan na, ayan na. Ayan na, oh. Naglagay yung isa. Lalaman yan. Gaganta yan. Ang bibilis. Na. Hindi ka sanay, Lalaban yan. Oh. Kaya mo lang. Lalaban yan. Kaya mo lang. Pakitin mo lang. Lalaban yan. Nalasing yung dalawa. Yung dalawa malaki. Sinuntukan yan. Yan. Ano nga po? Ang palagay ko tatalsik na lang yan. Laban mo. Kaya mo siya pa. Pakitin mo. Ayan na. Lalaban pa rin. Wala pa nakakagat. Ang bilis na yun. Hindi niya mahuli. Panay sa akin yung sinalit. Baka isang doon, walis ting-ting. Para masungkit natin ito isa. Kahit maliit lang kaya. Oo. Salangan natin ang iba. Ito, pula pusong lagay natin. Asan ba yung kamas ng pula pusong? Lagay natin ito. Yun na.
Yun na, nag-away na. Yan. Nag-away. Nakagat din yung ano, malaki. Nakagat din yung malaki. Parang ganun pa rin oh. Hindi ba yung Parang puso wala niya? akong nagbago. Parang wala akong nagbago. Hindi nakatisan ano. Balikan ano, nanghina na yung malaki oh. Nakagatan yan. Kaya binitawan niya. Nakatisan yan. Papangabot yan, pare match na match oh. Yun na, yun, lumaban. Lumaban, lupit nitong ano na to. Brown na to. Lumalaban, oh, tingnan mo, binalikan niya oh. May nakamatch na yung isang yan. Babalikan pa niya yan. You know. Ikatis ito eh. Kanina pa yan. Lumalaban pa. Kita mo? Ang didiin ng mga kagat. Yan ay pikto ng load. Huwag masyado malikot yung kamay mo. May hilo yung manonood niyan. Yan o. Hindi siya umayaw. Ganda ng mga meron. Na. Ayun na, tumakbo na. Sila parehas. Tumakbo na. Ayun na. Paano po ito babalik sa dati nilang lakas? Ganyan, ano mo lang. Painumin mo lang. Lubog mo sa tubig. Okay na, wala na. Ayan, si Pugi, ayan o. Shout out si Pugi. Yan, gagamba ni Pugi yan. Alright. Yo, what's up mga ka-Maze? Ako nga pala si Amazing Spider PH. So, ayun, salamat kay Tatay Mendo and yan, wag nyo kakalimutan mag-subscribe, like, and share. And God bless sa inyo lahat. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!